Madie B and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, gagawa na naman ako ng panibagong imitating or inspired makeup look ng mga K-pop. So ngayon, gagawa natin ng inspired makeup look is si Nayeon. This is Try For Me. And without further ado, let's get started. So, kakatapos ko lang maghilamos. Siyempre malinis na yung kamay ko. Mag-alcohol na lang ako para sure. And sobrang dali lang nung gagayahin nating makeup look kasi parang sobrang natural lang nung look niya. And next is, gagamit ako ng lip balm. Akong gagawin is magko-concealer kasi ako mahilig sa foundation talaga kasi parang mas nakaklog yung pores ko. So gagamitin ko is itong lagi kong ginagamit itong Maybelline New York Fit Me Concealer in the shade 10 Light. So lalagay ko lang sa under eye ko. Kaya sa mga flaws ko. Lalagyan ko rin ng concealer yung mga nunal ko kasi walang nunal ata si Nayeon. Next is i-blend natin using blender. With the blender. So yung way ng pag-blend mo dito sa under eye mo, dito muna. Then ipataas mo. Ang next kong gagawin is isi-set ko siya ng powder using Passion 21 in the shade 3. So, ang next ko is kilay. So, medyo brown yung kanyang hair sa kilay. So, ang gagawin natin is syempre lilinyahan muna natin na brow pencil. Nipis lang ang kilay na ginawa ko sa aking kilay. Then, kuha lang kayo ng kahit anong brown powder. So, gagamitin ko itong shade na to. Yung pinaka-light sa mga color. And nalalagay ko siya sa kilay ko. Ang gulo ng kilay ko na. So, i-concealer ko na lang siya. So, na-conceal ko na yung kilay ko and lumipis siya. Para mas lumipis, i-conceal nyo lang siya. And next kong gagawin is eyes na. Sobrang simple lang nung eyes niya. Eh, tatay masyadong gagawin sa eyes brown lang. So, ang gagamitin natin is itong contour powders. It's either itong LA Girl Blush Collection or kahit ano dito sa mga contour shades na meron ako. Lagyan ko lang muna ng brown sa buong eyelids ko. So, next is, lalagay pa ko ng parang mas darker. So, i-blend pa natin siya using blending brush. Ano yun na to? Balin muna natin. And malalagay tayo ng parang puso sa kanila yung may gano'n eh, yung gano'n. Pero try natin kung magagawa natin. Nilalagyan ko ng powder yung dito sa ano. Lalagyan natin ng eyeliner using Nichido Eye Contour Pencil. Then, i-blend ko siya using yung blender. So, tapos na ako mag-eyeliner and ganyan na yung ginawa ko. Parang nalagyan ko na siyang ng liner lang talaga. Hindi ako nag-wing. And ayan, makikita nyo, nalagyan ko siya ng parang eye patch. So, next is mag-curl natin yung lashes natin. Hindi ako mag-fake lashes and i-curl lang natin siya.
And next is lalagyan ko na siya ng mascara. Nabura na yung brand niya, pero ang alam ko Fashion 21 to. So, tapos na sa eyes. So, next is, lalagay na tayo ng contour. Dito lang natin ilagay ng contour and sa ilong. So, kasi matangos siya. Matangos si ate mong gawin. Lagay ko kasi malapad ang aking i-blend nyo ng mabuti. Pag nag-contour kayo kasi mamaya may linya lang yung color brown. Pati dito sa cheek. Sobrang bilis lang na tong video na to. Parang aabot na lang ng 8 minutes kasi sobrang dali lang ng makeup look ni Nayeon. And nalagyan na natin na highlighter para mas makitang mas matangos ang ating ilong. Yan, lagyan lang natin dito. And malapit na tayo matapos. And ang next natin gagawin is ang ating lips. And ang gagamitin natin is itong Revlon in the shade Pearl 450 Gentleman Prefer Pink. Ito yung Revlon Super Lustrous Lipstick. So, lalagyan ko pa ng lip tint yung aking lips. And gagamitin ko tong Everbelen na lip and cheek roller in the shade Uptown Red. Lalagay ko muna siya dito. Yan. Bago ko siya i-apply sa aking lips. And after natin sa lips, hindi natin makikilimutan ang ating blush. So, ayan kasi magpapakulay sa ating mukha. And ang gagamitin ko tong blush collection ng LA Girl. Ito yung gagamitin ko. Itong color na to. Lagay natin siya sa apple of the cheeks. So, ipa-finalize ko lang tong look ko and I'll be right back. Pero, hep, hindi pa pala tapos. And next kong gagawin is, so, ipa-plancha yung ating buhok. Pero tip ko sa inyo, masyadong makapal para plancha niya talaga. Yan, plancha-planchahin nyo lang kasi straight yung hair niya eh. So, paplansyahin ko lang siya ng buo kasi hahaba tong video kapag binidyo ko pa. And ipa-finalize ko na rin tong look ko. So, ayun lang guys. Ito na ang final look. And sana nagustuhan nyo. And alam ko namang sobrang simple lang. Hinaya ko lang talaga yung makeup look ni Nayeon dun sa Cry For Me. Cry For Me! Ba't naging nakakakanta mo? And ayun lang guys. Thank you so much for watching. I hope you enjoy my makeup inspired look. And I hope you enjoyed this video. Give it a thumbs up if you did. And comment below kung ano pa yung mga gusto nyong makeup look, inspired look ng mga celebrities, mga K-pop. See you on my next one. Bye guys! Ibalik mo ang ko! Bye!